mga kapamilya. Pero the past days, Chas, nanawagan ta sa itong mga kapamilyang i-post ang ilang mga sweet messages para sa ilang special someone sa itong official page sa Maayong Buntag Mindanao. O karong adlaw, Michelle, nakapili na ta og kaning winning couple og ang atong napili karon kauban nato karon dinhi sa Maayong Buntag Mindanao studio si Ma'am Pamela and si Sir Uriel. Maayong buntag sa inyo ha. Kabalo ba mo, Michelle, Colonel, and Lady Ma'am, ang story nila kay nato, ano man silang nahinabi, no? Nagsugod na siya sa Facebook lang daw, and nag-chat-chat, so kailangan nag-chat-chat na gitani, no? Tapos, bigla lang daw nga ka ng pagkadugayan, nag-click sila, tungod kay mahiligon po sila sa music. And after 7 months of being in a relationship, katulang December, after ganun sa 6.9 na linog, nag-propose na si Sir Uriel. Ano to, na timing or Uriel. dito? Timing lang ba to? Ano, siguro giplano to na ako. Originally dito sa Baywalk, dito sa may seawall. Tapos since ang linog man, so nagano may dili safe. So nag-decide may People's Park na lang. Pero kung saan mo ang nagustuhan kay Ma'am Pam? Siyempre, buutan kayo siya, understanding. And of course, kanang she's so fun to be with. Ikaw ba, Ma'am Pam, nga nung nakataon sa ka nakaingon na si Sir Uriel na good ang the one for you? Siyempre siya. Okay, buti ko na rin. Si Mike. Siyempre siya ang good ang the one kay... Siya lang nakasabot sa kuha for the first time. Tapos hilig. Music. Sa music, sa arts din. Kasabot siya sa kuha for halos first batasan. Bongga no. Ayan, kung na may mensahe sa mga tagusaon sa ba ninyo nga gusto ingon, especially karon Valentine's Day. Of course, happy St. Valentine's Day, darling. And kanang ano lang, go lang ta because puhon sa narata sa tubangan sa Ginoo. Bongga no. Ikaw po ang mensahe. Happy Valentine's Day, darling. St. Valentine's. Hindi po ko. Hala, oy. Ano dito sa altar? Sana kayo may witness, upat na dayon o. Ay, ano siya mga kasal? Puhon pa. Hopefully next year. Dapat imbitado tayo. Pwede lagi ko mag-host sa inyong kasal kay Bongga, may giplano niya kulbaan mo. Ay, na magiplano ang linog. Pero kaniunsa na lang inyong tambag sa uban po ng mga kapamilya nato nga para mahimong hiligon ang relasyon sama ninyo. Ang ingon ako, hopefully communication. Dapat understanding mo sa isa't isa. Tapos, be true to yourself. Wow. And of course, sa mga nag-promise diha sa ilang mga hinigugma, kung dili ninyo kaya tumanon ninyong promise, ay nalagog promise. And of course, para sa gingon, sabta inyong hinigugma, kanang i-value ninyo siya. Wow. And of course, ang inyong relationship, i-value po ninyo. And be proud. Be proud of your partner and your relationship also. Ayan. Sana all my darling. So nakaihatag, sir. Nakaihatag kay Ma'am Pamela, sir. Ayan. Wow. Pero syempre, gawa sa flower, dapat makita na to ang kiss. Pasapol naman, sir. So, 2 seconds lang sa hakay, buntag pa. One, ato, agtang. So, sa man ang gidalit na to, Chas, para sila. And of course, nato din here ka ng simple na table setup lang. Of course, Happy Valentine's. Gikan kang Ma'am Sheena Ramos sa Party Pants. Ayan, nag-enjoy nila ang ilang grazing box din hi. And syempre, nasa to din yung grazing box, no? Kasama sa ulit kaganiha. Hala, sila mag-date diri, ha? So, Sakto. Kapan yun mo, sir, ikaw lang ang gitagna. Ayan, so ganita sa Pikas. Beautiful. And unsa-unsa ba, Chef Lo, ang ato ang mga gi-prepare this morning? Yung mga cheese po natin, Okay. cheese sa display po natin, at saka ating grazing boxes. Yung grace box po natin na gift for Valentine's. Okay. Sa ating mga loved ones or family or friends. Ito po yung ating grazing platter. So,
Ayan po. May mga wine po tayo, mga tropical wines, locally made. Very social! Yes. Romantic Ang yung kayo ang cheese, date. diba? Oo. Like, syempre karong Valentine's Day natin idalit nga. Flowers sa ito mga pamilya diri kay Justin Yes. and kay Michelle. Thank you very much. Hindi ko wala yung flowers. Hindi ko mahilig sa flowers. Okay. Kabalo ko. Nakapagaling, di ba? Saan ba akong hilig? Waiter, Same. please. Waiter, please. Ay, you're so sweet! Oh, I love! Naganahan kayo si Ma'am Ane. So ako pagkaong yun, no? Masako mo. Pareho man tagaw, napupuya ko Ah, kita na, mag-date, sir. Sige. Ay, syempre, no, happy Valentine's Day lang kay Sir Gerald sa Flor de Jor. Valentine's Sir Gerald. And mga pamilya, syempre, i-share po din nyo ang inyong mga makakilig moments sa itong official Facebook page sa May Buntag Mindanao. Ilabi na karoon nga nagsaulog ta sa Valentine's Day. Correct. O nga na mga nag-birthday sab karong adlaw mga kapamilya nga i-share nila sa atong official Facebook page sa Maing Buntag Mindanao. Wow. Happy birthday! Happy birthday, pati kay Miss Remington Plaza. Happy birthday! Mga kapamilya, kabilang yung kasali matagutay sa mga nagbagang balita o mga preskong impormasyon. Hangtod sa Lunes mga kapamilya o bandyapot as mahaw din hilang sa Mayong Buntag, Mindanao! Happy Valentine's Day, everyone! Ako na yung muhingit sa sarili ko. Wala pa yung self-service. Bakit ba ganon? Di mapakali. Natutulala tuwing ika'y umiti. Bakit ka ganon? Di mapigilan. Matunaw tuwing ako'y tinitigan. Ano ba itong nadarama? Ito na ba ang sinasabi nila? Oh, pag-ibig, ibig, pag-ibig, ibig, ibig. Ang sagot sa